Hi loves! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video, mag-unboxing tayo ng Lumaglow, sponsored by Project E Beauty. So yan, pinadala nila to. Unboxing natin siya.
So, ngayon, itatry natin siya sa ating face, sa ating mukha. So, yan guys, open natin siya. So, ito nga siya guys. Ito yung Lumaglow. Yan. Sa box niya guys, meron siyang nakalagay dito na Project E-Beauty. Then, ito yung picture ng mismong product. Then, nakalagay dito is FDA cleared 2 colors photon LED. So, meron siyang dalawang colors, red and blue. Then, 5 settings of treatment time. So, meron siyang 5 treatment time. So, mamaya ituturo ko kung paano yung 5 yun. So, yun nga, red and blue light therapy. Yan, nakalagay. FDA cleared, 2 colors LED light, yan, 5 minutes, tas 2 treatment modes. Yan, tas nakalagay dito sa likod niya, nakalagay dito, Lumaglow, red and blue light therapy, tas yung features niya, specification, tapos kung ano yung naka-include dito sa loob niya. What's included, Lumaglow main unit, included red photon light head, blue photon light head, micro USB cable, eye protection, goggles, user manual. So, yan, open lang natin siya. Ito pala ay dinesign in Switzerland and made in China. So, yan. Ay. Ayan. Meron siyang manual. Ito yung kanyang manual. So, pwede siyang i-scan para sa kanyang manual. Pwede mo i-scan sa cellphone or sa mga phone nyo. And then, ito yung model niya. Model number PE725. Yan. So, ayan yung mga direction for use. Ayan yung mga instruction, information, benefits ng product. Then, meron din siyang ito, tawag dito. Activate your 1-year free warranty. May warranty card siya. And then, ito yung kanyang loob. Ito, merong goggles. Ito yung goggles. Pakita ko sa inyo yung goggles. Ayan, may free siyang goggles. Lalagay ito sa mata para protection sa mga mata natin. Pag ginamit natin to. Then, meron siyang USB cord. Ayan, ito, rechargeable siya guys. Then, itong pinaka-product niya. Ayan, siya. Yung pinaka-product. And then, ito yung isang, tawag dito, photon. So, pwede siyang ilipat. Pwede siyang tanggalin, tapos ilagay yung isa, kung ano yung gusto mong treatment. So, yung red light is for, yung red light guys is for skin tightening, boost collagen, removes wrinkles, improve elasticity. Then, yung blue light therapy naman is antibacterial, removes acne, anti-inflammation, balance oil, and water. Bago natin siya itry sa ating mukha, meron siyang 6 easy steps. Syempre, unang-una, number 1, syempre kailangan maghilamos ng, iwawash muna natin yung ating face, kaya yan, wala tayong makeup, kakahilamos lang natin. Then, huwag na kayo maglalagay ng any cream or nilalagay sa mukha kasi bawal. Kailangan talagang naghilamos lang kayo. Tapos, kailangan malinis yung face natin. Then, number 2, ito na mismo, ipipress daw natin itong start or stop button to turn on the device or turn off the device. Tapos number 3, hold the device. Ito guys, hold the device away from the skin about 2 to 3 cm. Slowly move around for 3 minutes per treatment area. So guys, pagka ginamit natin to, dapat 2 to 3 cm away siya sa face natin or sa ating balat. Then, number 4, use red light to treat
wrinkles, and fine lines, slowly move on the treatment areas. So, gagamitin natin yung red light para sa wrinkles. Yun nga yung sinabi ko kanina. To increase, collagen. Tapos yun. Tapos sa mga wrinkle, fine lines, yung mga guwit-guwit natin sa mukha kasi tumatanda na tayo. Yun. Then, number 5, use blue light to treat eczema and acne. Slowly move around the areas to aid the natural healing. So, yun nga. Yung blue light, para nga sa acne, oily skin, yun. Eczema, ganun. Then, ganun din, slowly move lang dun sa part na gusto natin i-treat. Then, number 6, apply Project E-Beauty Hyaluronic Acid Serum or skincare to moisturize your skin. So, number 6, ayun na, pwede na tayong gumamit ng mga serum or yung serum na binibenta din nila or any skincare para ma-moisturize yung ating skin. Siguro mga mild lang muna. So, yun, ito try natin siya, guys. So, first, syempre, maglalagay tayo ng goggles. Meron siyang free goggles kasi compared natin sa iba, wala siyang free goggles. Ito kasi meron. Iba kasi nagsa-sunglass pa. Lalagay lang natin siya, guys. Pero chinarge ko na siya kanina. Kaya, ready na siya gamitin. So, yan lalagay lang natin. Hindi ko alam kung pantay kasi hindi ko siya masyadong makita. Then, start lang natin. Ito yung start. Yan, start and stop button to, guys. Then, ito yung, kunwari gusto mo 1 minute, 3 minutes, 15 minutes, yun. Dito mo lang siya pipindutin. So, yan, lagay natin. Start. Tapos, 1 minute lang muna. Pero mas maganda kung mas matagal. So, yan, lalagay lang natin siya sa ating face, sa ating desired area, para matreat natin. So, yan. 2 to 3 cm away. Huwag natin siya masyadong ilalapit. Kailangan merong patlang na 2 to 3 cm. Tapos, pagka 1 minute na, lilipat naman natin siya dito, kung saan mo gusto. Kung saan mo gusto i-treat. Pero maganda syempre buong mukha. Para syempre pantay, di ba? Tapos, guys, nag-aan siya. Kunwari 1 minute na siya. Nag-a-alarm. Namamatay siya kusa. Ilalit ko na lang dyan kung magkano yung price niya. Para sa akin, sobrang worth it na nito. Kasi guys, FDA approved na siya. Hindi na siya basta-basta FDA approved. Kasi na-approve siya, in-approve pa siya guys sa United States. Doon pa siya pina-approve. Tapos yan. 1 minute ulit dito. Pero mas maganda guys sa mas matagal. Sa akin kasi saglit lang. Kasi pinapakita ko lang sa inyo kung paano siya gamitin. Yung marami pa silang product. Pero gusto ko yung yung sa tiyan. Slimming treatment siya. Kasi nagpagano na ako eh. So, gusto ko naman yun itry. Lalagay ko dyan kung ano yun. Kasi nakalimutan ko yung tawag dun eh. Yun na nga, 1 minute lang. Diba, 1 minute naman. Wala pa. Agad-agad mag-jig. Kasi ito naman yung blue. Pwede mo siyang tanggalin. Magnetic siya guys. Gaganin mo lang siya. Oh. Diba? Ito red. Tapos ito yung color blue. So, magnetic siya. Hindi na siya madali na lang siyang ilagay. Hindi ka na mahihirapang ilagay. Yan. O, diba? Tapos ito naman yung blue. So, ito yung blue. Testing lang natin yung blue para sa oily skin siya. Eczema, acne. Hindi naman tayo ma-acning tao. So, ma-oily tayo pero hindi tayo ma-acne.
So, yan, try lang natin siya. Dali, may paagin. So, yan. Gulo ng buhok mo. Tapos ito, start, 1 minute na agad yan, tapos yan, gaganin lang natin siya. Diba? Saan ka, kunwari yan, may pimples ka dyan. Ganyan mo lang siya, 1 minute. Umiinit yun eh. Kasi nasubukan ko na yun. Kaso, dun sa, ano naman, diba, easy to handle, easy to use kasi hindi siya ganun kabigat, magaan lang siya, hindi siya masyadong nakakangalay, di ba? Kung wala kang ginagawa sa bahay, kung may ganito kayo, di ba? Gantuin niyo lang siya to, di ba? Na-treatment na yung inyong mga mukha. Nga, madali lang siyang gamitin, guys. Yun nga, start lang siya. I-start lang natin. Tapos ito, pipindutin lang natin to. Pag start niya, automatic 1 minute na siya. Pag pinindot natin siya ulit, 3 minutes. Tapos pag pinindot ulit, 5 minutes. Tapos pag pinindot ulit, 12 minutes. And then, pinakahuli, 120 minutes. So, yun. Pag pinindot ulit natin siya, balik siyang 1 minutes. Yan. Ilalagay ko na lang dun sa description box kung saan nyo siya mabibili. I-click nyo lang yun, tapos yun, diretso na kayo dun sa mismong shop. Then, lalagay ko yung shop nila dyan, tapos kung yung FB page nila, kung saan sila pwedeng makontak. So, yun guys. Maraming salamat and thank you so much to Project E-Beauty sa pagtitiwala na mag-unboxing ako nitong kanilang product. Kung nagustuhan niyo yung ating video, yung aking ginawang video, please like, share, and subscribe my YouTube channel. Gumagawa rin pala ako ng studio vlog. Gumagawa ako ng mga scrunchies. Mabibili nyo siya sa Shopee account ko. Yan, lalagay ko dito yung Shopee account ko, Lazada account ko. So, yun. So, yan. So, thank you. Bye-bye.